So hindi na namin naalala na mag-vlog kanina, pero eto na nga. We're applying the Rain-X sa car. Ayan. So, si Kat nagwa-wipe lang. And I hope that that's good enough for coating, no? For what? For coat. Because we only put one. So, ito pala yung ginagamit namin, yung water repellent na Hydrofuge Rain-X. Rain-X, baka naman. Yan. Ginamit namin to siya dati din. Yung kay Tonyo. Yung before na car. And then, nagustuhan namin siya actually kasi sobrang linaw ng ano namin, ng glass namin pag umuulan. Especially dito nga sa Vancouver dahil sobrang ulan dito. Medyo hassle siya minsan. So, ewan ko kung paano to na-discover ni Kim. Si Kim naka-discover ng Rain-X eh. Saan mo ba to na-discover? Sa YouTube. Yeah, so na-discover niya pala to sa YouTube yung Rain-X last year. Tapos naglagay kami nito. Wow! Sobrang wow lang. But we only put it in the front and the side mirrors. Okay, we're gonna apply side mirrors. Yung excess sa side mirrors, lagay na lang na, i-wipe mo na lang sa likod. Hindi naman siya actually mahirap ilagay. Mahirap lang siya kasi hindi namin abot yung ibang areas ng glass. So, nililinisan muna namin siya na maayos. Mini-make sure namin na walang anything. Like, super clean siya bago namin i-apply yung coat or yung Rain-X. So, ayan. So, ngayon, nilalagay ni Kim yung Rain-X sa glass. So, ayan. Hindi namin naubos yung Rain-X namin dati, last year. Pero bumili kami ng extra just in case. Kasi yung ginamitan lang naman namin last year was yung harap ni Tonyo. Yung niya, hindi kami naglagay sa likod. Ngayon, medyo si Eddie kasi kailangan lagyan yung likod niya kasi Dito sa side. okay. Wait ko, sorry. Napunasan mo na ba? Yeah. Yeah, i-ano mo na lang. Or you just put generous amount. Generous amount. And then you Yeah. swipe it. And then, apparently, you have to go in circular motions. Oo. At first, makikita nyo siya na medyo blurry, medyo maraming something. Pero, eventually, pag na-wipe niya siya, Yeah, and this only lasts 6 months. Yeah. So you have to reapply it every year. Or every 6 months if you want. But Yeah. I only do it once a year. Oo, yung last, isang beses lang kami naglagay nun kay Tonyo eh. Tapos ngayon, dito kay Eddie, naglagay kami. They probably want you to use gloves, but we're just gonna wash our hands. Tingnan nyo, nagmamatch pala kami ng ni Kim ng jacket. Ayan. It smells like alcohol. Parang siyang alcohol na parang acetone na parang Acetone is the best. oo, ganun siya. So, kung medyo sensitive yung mga ilong nyo guys, pwede kayong mag-mask. Oo. And then yung skin nyo din, kung medyo masyadong sensitive kayo kasi baka super strong siya, mag-gloves Pwede nyo kayo. rin lagyan yung mga ganito. Kaso lang, hindi na namin siguro lalagyan, no? Oo, hindi na. Yung lang talaga, yung side mirrors, yung front, at saka yung back. Although yung likod naman namin, meron naman siyang wiper, pero still, Hindi ko nga alam kung gusto kong lagyan. Hindi, yung excess lang. Excess lang yan. Huwag mo nang anuhin.
Kahit wag ka nang maglagay sa ano, Sherva. Medyo natatakot ako. Guys, comment down below kung natatakot. Kahit yung dito lang. So, Yung these ones, let me wipe that. Yung basa. Just gonna put. Kahit hindi na lahat. Okay na yun. Yan. Ayan o. Nakikita nyo na medyo may ano siya. Cloudy. Oo. Pero, nagfi-fade yan pagka, ano na, pag na, anong tawag nito? I feel like nag-a-absorb kasi siya sa glass. Pero, hindi naman talaga. Parang Parang, may oil siya or something. oo. So, ayan. Pag nakikita nyo siyang wina-wipe, parang, ayan o. Wow. Kita nyo ba? Yung nirantahan pala namin na parking, sabi dito, electric vehicle parking only. Pero, marami namang hindi electric ang vehicles dito. Pero marami na po talagang mga charging stations dito na mga electric vehicles. Very normal na lang ang Tesla dito pag nakikita niyo sila. True. Mga Tesla nga dito, ano? Uber dito, Tesla. Uber, DoorDash. DoorDash, yeah, lahat. Ay, hindi naman lahat, pero halos karamihan sa mga nakikita namin, puro na naka-Tesla. Ayan, nagki-clear na siya. Oh. Kakapagod siya, guys. Yes, very good exercise. I think okay na niya. Ha? Pag umuulan ng malakas tomorrow, we'll show you guys na At least maganda ngayon kasi masisit pa siya for a while sa glass namin bago namin siya gamitin sa labas. Nga, dahil late, nag-start yung mga gloomy days nung pag-start ng fall. Ngayon lang actually na mga weeks, medyo nanibago kami na madilim na. So, ganyan-ganyan lang yan. Change of season. Is it clear na? Yan. Oh, yeah! Look! Ano? Sorry guys, yung ano pala yan, yung reflection pala yan ng ano. Pero kung makikita nyo dito, clear na yan siya. Ayan! yan, very nice. Ayan. Yan, no? Electric vehicle parking only. Hanggang dun yan. Pero yung mga katabi namin na mga cars, hindi naman yan, ano. Hindi yan, mga electrics. At yeah, ito yung parking namin. Super laki nito. Doon pa sa baba, sa taas. Actually, 5 palapag to na ano. 5 palapag to na parking. And, here's Eddie! Ay, yung nakikita nyo palang, nakikita nyo yan? Yan yung blue na yan. Yan yung parang stick. I think nakikita nyo yan sa Canadian Tire. Pero, ginagamit namin yan siya pag may mga streaks. Yung glass namin. Eh, mas madali namin siyang maabot sa harap. Kasi may mahaba nga siya. Parang nag-extend siya. Yun. Kunin pala natin yung ano. Yung naiwan na damit kasi lalabhan ko yung bukas. Yung mga naiwan na damit kasi
Nasa likod. May mga naiwan pala na damit si Kim sa likod sa car kasi nung ano sila. Pakita mo nga. Yan. Yan. That's how you use it. Ganyan. So, madali lang siya. At saka, intended talaga siya for glass. I think nakikita nyo yan kasi meron yan sa Canadian Tire. Super, ano lang yan. Super common yan. Yeah, going back. May mga damit siya sa likod kasi nung nag-trick or treat sila or nag-costume party sila yesterday. Sa likod ng ano, sa passengers. Sa work nila, naiwan niya dyan. So, nakuha ko na kasi lalaban ko bukas. Oh, yeah. Tapos na po kami sa aming mission for tonight para kay Eddie. Nalagyan na po siya ng Rain-X. So, ngayon, Tomorrow, when we go out, yeah, so ngayon pabalik na kami sa bahay, I mean sa taas. We'll see you guys tomorrow pag naulan. Okay? 2,000 years later. Good morning. Afternoon na pala. Lakas ng ulan. Ganito po ang weather ngayon sa Vancouver. And, lalabas tayo today para i-test natin yung in-apply natin kay Eddie. Yung in-apply namin na Rain-X kagabi. Papakita namin sa inyo yung result. Kasi maganda talaga. Ayan, ang ganda. I mean, ang ulan. Hello everyone! Nasa na tayo ngayon? Sa kotse. Anyways, so tatry na natin yung Rain-X. Kung successful ba ang mission natin kahapon. Pero tried and tested naman siya kasi last year we also did this and it was fine. Nakita niyo naman kung gaano kalakas yung ulan kanina. Pinakita ni Kat. Pinakita mo diba? So now, actually, hindi niyo masyado makikita yung effect ng kasi walang before and after. Pero pag mabilis, hindi nasa-stuck yung water, yung raindrops sa windshield. Yeah. Okay, magdadrive na muna kami. Sikat yung magdadrive kasi gusto ko mag-Pokemon. But I will show you first yung rain. Okay, BRB! Mahina na talaga yung battery ng namin, ng remote namin. Kasi hindi niya na masyadong yung gate na re-reach. Naiwan yung yung gem ko. Anong gem? Yung jade. Oh wow, Jade Essence Hall. What's going on? Mali yung niya. Feeling ko nagtapon siya ng basura. Okay. Here we go! Here we go. Parang ride lang. Here we go. Okay, we gotta wait for the door to open. Oh my gosh, look at the rain. I don't know if you can see, but if you close up, oh wow. That is Vancouver for you. Saan tayo? Ayun no. Parang, I don't know, can you guys tell? Parang nadi-deflect yung Nakikita nyo ba? See yung drops dito is different from the drops over here. Madali silang nagsaslide. Anyways, we're just gonna go sa Superstore tayo. Oh. See? They're like little balls. Oo nga. And here, it's different. But anyways, sige, magdadrive na muna kami. Oh my gosh, maraming nangyayari ngayon dito. Tingnan niyo naman kung paano siya mag-drive.
Ay, ay, ay. Why you like that, Kuya? Paging car license plate M8248D. Why you like that? Why you be like that? Tingnan mo yung water dito, oh. Saan? Saan? Ayun na, parang parang baha na talaga Oh, sobra. yeah. Oh, see? They're like balls instead of, you know, stickers. I don't know if that makes sense. See, ayan siya. When we're going, yung drops niya, they just fly away. Right? So there's more visibility. Wow, sabihin niyo, sabay-sabay. Ang galing! Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Ang galing! Amazing! Wow! Napaka-powerful ni God. Anyways, sige. Happy Sunday! Happy Sunday, everyone! So, ganyan kami mag-prepare for winter here in Vancouver. Hindi naman yung katulad sa ibang province na kailangan niya mag-change ng tires. Can barely see the top of the buildings. But yeah, hindi yung nagpapalit kami ng mga tires. May mga iba din dito na nagpapalit sila ng tires just because gusto nilang mag-mountains. Kasi some highways here kailangan ng winter tires after October. And that's like going to Whistler and, you know, outside of Vancouver na. But pag nandito ka lang naman sa Vancouver, parang suggested, or ano ba yung term? Hindi suggested. Recommended? Or recommended na mag-change ka ng tires. But it's not necessary kasi hindi naman nag-snow dito masyado. There's a time na in February, January, mga ganyan na mga months na nag-snow talaga. And then, hindi ka na lang magda-drive kasi wala kang winter tires or you're scared to drive in the snow. But other than that, wala. Ganito lang. You need to be prepared for the rain. Yeah. Tapos, i-change mo na yung wardrobe mo to raincoats like this. And then boots like these. What else pa ba ginagawa natin preparation for winter? Parang yun na naman. Yeah, clothes and then may mga bonnet din. waterproof shirt. Yeah, like everything waterproof because the water it's just so rainy here, you know? Like, Grabe ang ulan dito sa Vancouver. Minsan may araw talaga na super lang yung ulan, like sige-sige lang talaga. Kung hindi man uulan, ganito yung weather, super dark, super gloomy. Pero yung hinahanda namin dito sa Vancouver, tama si Kim, hindi same ng naman. Oh. Yeah, hindi same ng ibang province. But you also you need to get your vitamins for the winter, like vitamin D. Eat a lot of bananas, lots of fruit because you need it. Parang supplement. Yeah. Kasi wala kayong makukuha na vitamin D dito. Unlike sa Calgary na sunny pa rin naman. But anyways, I think that's it for today's vlog. Medyo mahaba-haba na rin to. Kaya next time na lang. See you all in the next vlog. And thank you all for watching. Sana manood pa kayo ulit. And yung brand ng ginagamit namin, nilalagay na lang ni Kat sa description box.
Para, sa baba na lang tayo mag-park. Sa baba? Yeah, sa ano. Dyan, oo. Same lanes ka dyan. Ilalagay na lang ni Kat sa description box. Para if you're in Vancouver and you have a car, you know, you can use it. It's only $6 when we bought it. Anyways, sige, see you next time. Bye! Bye!